Purihin natin ang Panginoon sa patuloy dating paghawak. No? By being connected and learning the words of Christ, fulfilling, it's a connectivity. No? Yan ang tinatawag nating heavenly connections. More than virtual connections, kapatid. So dito, sa ating series na ito ngayon ay simulan na natin yung pagtalakay na ang ating buhay ay hindi mapahiwalay sa mga kaganapan kung ano ang nangyari sa ating politika. No? Kaya pandaigdigang politika, global politics in the words of Jesus Christ. So ayon sa Bibliya, paano nating titingnan yung movement? Kasi ang lahat ng galaw ng mundo ngayon sa politika ay may hinugutan siya. Ibig sabihin, it's always connected. Hindi siya sumibol lang na walang pinanggalingan. So yung dynamics nito ay talagang nakaukit sa kasaysayan. Kaya napakaganda na maintindihan ng lahat ng mga mananampalataya na ang story of redemption is a clear, transparent word of God na doon ay naipatayo niya yung tatlong aspeto, past, present, and future. So the time, kaya nga historicist tayo kasi we base from the past and then from now, we base from the past our present reality. So our present reality is directed towards the future. So yun ang napakaganda. Napakagandang filosofiya or konsepto or principles of understanding. So dito ngayon kapatid, itong pandaigdigang politika ay we have to grow in grace. Pati nga tayo. Ako I personally have to confess that we need to grow. Ako rin naglalago na lumalago tayo kapatid. Lalo na sa topic ngayon. Pandaigdigang politika ayon sa Bibliya. So pumasok na tayo dito kapatid sa ating pag-aaral. Nung nakaraan, alam natin na ang engagement ni Christ, Jesus Christ kay John, ibig sabihin sa mga kaganapan ay naka-frame. Piniframe niya sa time. May time ito kapatid na na-frame niya. So yung frame time nito ay nagtuturo sa atin na there is a point in time that it is to be closed. Kaya nga, ang napakagandang realidad, biblical reality sa atin, na bakit kaya sa Book of Revelation ay ang lahat ng mensahe ng Panginoon ay linagyan niya ng numero? Because numbers don't lie. Definite siya. So 1 to 7. So may frame time kapatid. Kaya yung 7 churches na ating napag-alaman ay yun nga, Ephesus, Smyrna, Pergamos, Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodicea. So yan, nakaakibat siya sa frame of time ng AD 1 AD to 100 AD, 100 AD to 313, although not exactly on a point, pero it covers on the same frame of time. Time 538, 1517, 1555, 1555 to 1844. So as you try to take, ako lang naglagay ng kulay kapatid ha. I just add some colors. But the original colors of the four, the white, red, black, and pale ay biblical siya kapatid. So binigyan ko lang ng karugtong na kulay para ma-emphasize lang natin. So after the 7 churches, binigyan tayo ng Panginoon yung 7 seals. Sa 7 seals kapatid, the same frame time. Hindi talaga tayo mawala. Kaya pag sinabing Ephesus, yun din ang time ng white horse. Pag sinabing Smyrna, yun din ang time ng red horse. Pag sinabi ng Pergamos, black, kasi yun din ang compromising church. Diba? Sa post-deed church, pale. Sardis, Protestantism. Then Philadelphia, this is the convulsion, the omens, the earthquakes. Tinabing omens. Kaya relative, Relative talaga, directly connected siya sa tinasawag ng mga woo. Kasi papasok tayo sa woo trumpets, kapatid. So 7 seals siya, 7 seals. So yung green dyan, 1863 to or 2020, Laodicea, ecological. So yun na ang ating generation, kapatid. Now dito,
Sa ating sinimulan nung Friday ay we start the opening of the seventh seal. So bakit kaya ang seventh seal ay dinugtong siya doon sa pag-open na nakikita yung 7 anghel, okay, in verse 1, and we had opened. By the way, shall we bow our heads for prayer? Our great God, loving Father in heaven, in the throne of your grace, we specially come and ask your special blessing. So Lord Jesus Christ, will you please intercede in our behalf that we will understand. Thank you, Lord Holy Spirit, for empowering us, the comfort of knowing and accepting the truth as we move to prepare to meet you at the clouds. In Christ's name we pray. Amen. So dito natin maintindihan, kapatid, na and when he opened the seventh seal, there was silence in heaven about a space and all. Bakit may silence in heaven? What is the importance of it? When there is silence in heaven, my beloved, for half an hour, this is a way to convey to us a very solemn message, very solemn proclamation of heaven. And that's the reason why it starts with the trumpet, because trumpet in its solemn message conveys, nagbibigay siya ng pinaka-importanting mensahe, life-saving message. Kaya in verse 2, and I saw the 7 angels which stood before God, and to them were given 7 trumpets. So dito sa 7 seal, binuksan. Tandaan natin between 6 and 7 seal, doon pinakita ng Panginoon yung 144,000 as the sealing message. Now here, the sounding of the trumpet, when we talk about trumpet, pinag-aralan natin nakaraan, the sounding of a war, preparation for a war, o use as a warning. Sa biblical narrative, sa biblical usage, ito ang significance ng trumpets, kapatid. It used as a warning, sounding, a sounding of that special message, kapatid. Now, by the way, ito ang, according to most scholars of the world, isa sa pinakamahirap na chapter. Even Adventist scholars in our church, Seventh-day Adventist, ni-recognize natin ito as the hardest and the most sinasabi nating mabigat at napakahirap. Mahirap, kapatid. Mahirap ito kung hindi talaga natin masimulan ang River Mount at Island. Kaya nga malaki ang responsibility natin ngayon para sa lahat, para sa lahat na the Bible, Christ will just use ordinary people, tayo lang, mga ordinaryo lang, to share the message of redemption. Recognized by the past as hard, mahirap. Pero sa ating generation ay ma-share na natin even to the brightest minds of the theological world. Now, we need to recognize ngayon, halimbawa ngayon, sa mga nanonood, kung i-share natin ito sa mga pastors, scholars, kayo dyan sa Andrews University, kung sa Australia, sa Southern University, kung saan mang mga university ng mga theological schools, scholars, mga scholars of the church. Itong mga nag-masters, nag-doctors, nag-dissertations, kailangan natin makita at mayakap ang isang katotohanan. Kaya nga, humility begins, when we recognize that we need Christ, power, and grace. Hindi isa dahil sa nakatungtong tayo sa isang lugar na tinatawag academe na nandoon yung surety of understanding. Hindi, kapatid. The surety of understanding lies only in the grace of Jesus Christ. Lies sa kanyang grasya lang, kapatid. Ang grasya lang. Kaya sa atin, if you are going to survey, isurvey natin sa ating generation, magugulat kayo, kapatid, huwag kayong magtaka, ha?
So kayong mga pastors, ministers, leaders of the church, president of universities, when we go into, no, kayo dito sa Pilipinas, who can understand Tagalog, when you have time to share to AUP president, when you have time to share those messages, because we have shared this one to CPAC, no, share this one to Mountain View College, share you, make your ministry as an ordinary people to share to the minds, to the intellectual minds. Halimbawa, ganito. Okay. Dapat nating maintindihan at mayakap. Sa ating generation, ito kasi mga buhay pa ito eh. Maliban doon kay, hindi ko alam, kay si Edwin Field. Si Uriah Smith, patay na, no? Kasi yun ang ang president ng GC. Sa understanding ng trumpets, makikita mo yung mga pagbabago, kapatid. Kaya, ito talaga growing in grace talaga natin. Hindi ko lang alam kung naipaliwanag ba ito sa ating mga lessons na kung aware ba kayo na ang 7 trumpet natin na mga interpretations ay, although, historicist din ang texture daw. Sabi ng, historicist ang texture. Pero, pag titingnan mo kapatid, halimbawa, si Edwin Thiel, si R. Naden, si C.M. Maxwell, si William Shee, si John Paulen, mga buhay pa ito, si Larondel, si Stefanovic, yan, si A. Trier. May mga libro sila, librong sinulat nila tungkol sa Revelation. Tungkol ito sa Revelation, kapatid. Magugulat ka. Kasi ang mga interpretation, views ng ating mga bagong scholars ngayon ay nabago, kapatid. Masyadong malayo sa traditional. Although lately, mayroon si Treyer sa 2005 ba ito siya na sa original na kay Uriah Smith, may dalawa siyang natitira, dalawa o tatlo siyang natitira na he stands for it. Pero all the rest, halimbawa, bigyan ko an example. Sa first trumpet, sa kay Uriah Smith, doon sa mga previous natin, ipakita ko sa mga pangalan ng mga previous scholars. Ang first trumpet, second trumpet, third trumpet, fourth trumpet, yan kapatid ay tungkol lang yan sa the destruction of Western Roman Empire in the narrative of the Vandals, the Visigoths, the Heruli. Yun lang ang narrative niya. Diyan nagsimula. So possibly around, sa around mga 300, more than 300 plus na movement na yan. Kasi siyempre, ang mga German tribes ay na-establish na yan sa mga 250 AD. Mayroon ng mga yan kasi mga tribo ng Germans yan eh. So hanggang sa pumasok na sila sa 300, nagsimula na sila habang nag-migrate sila. There is a migration kasi na nangyari sa kanila noon, na tinutulak sila by circumstances na from their place, Heruli, they pass through China, then they go to Rome, to Italy. So dito mga kapatid, makikita mo na ang first trumpet, God's just attack of Visigoth against Rome. Yung kay Uriah Smith. Pagdating kay Edwin Field, 1950s ba ito siya? We will just check. God's judgment on Jerusalem. So ang first trumpet nagsimula sa panahon mismo ni John, the Revelator, on AD 70. Kasi yun ang destruction of Jerusalem. Ganda, kapatid. Si Arna din God's judgment on Jerusalem. So nagsimula sila. Nagsimula sila doon sa first century. Ganda no? Si C.E. Maxwell, God's judgment on Jerusalem. Si William Shee, Pagan Rome persecute Christians. Yun ang kanyang first trumpet. Pero si John Paulen, si Hans Larondel, Stefan, mga professor, these are all scholars, the most respected
intellectual minds, the most respected na mga doctors of theology, ito sila. Sila yung nagmi-meeting, sila yung nag-ano ng ating mga biblical understanding, positioning. Pero si A. Trayer, bago ito siya, bumalik siya doon kay Uriah Smith sa attack of Visigoths against Rome and Alaric. So ang sunod nila, kapatid, dito sa second trumpet, God's judgment on Pagan Rome. So nagsimula na sila, God's judgment on Pagan Rome. So ito yung sequence, kapatid, first, second, third, fourth trumpet. So makikita nyo, kapatid, ha? Makikita nyo agad ito. Tandaan natin, ha? So ang first trumpet, si Uriah Smith, attack of the Visigoths. So German tribe siya. So around mga 300 AD na sila nagsimula. 400. Kasi 476 si ano. Yun sila si of the sea. Pero dito kay Edwin Field, God's judgment on Jerusalem. So doon sa AD 70 ito, God's judgment on Jerusalem. God's judgment on Jerusalem. So dito natin makikita, kapatid, no, na yung movement ng kanilang presentation. Pagdating sa 5th, 6th, and 7th trumpet, dito sila, kapatid, nagkaroon sila, no, ng parihas. Ang nakagandahan dito, kapatid, sa 5th and 6th trumpet, nagkakaisa silang lahat. The old and the new. Oh, ang ganda. So, isitol natin ito. Tayo ang magsitol nito, kapatid, ha? Tayo magsitol nito. Okay, tingnan mo ang 5th. No, it's about the Muslim, the Turks, the 6th, so the Ottoman Empire, and the 7th, nagkaiba na sila kasi kay Uriah Smith, Mystery of God is finished, Mystery of God is finished, consummation, Mystery of God is finished. Second coming na ito lahat. Second coming na. No. Maliban dito sa isa, kay, ano ito, kay, sino ba itong isa? Yan, kay Paulen Laronel Stepanovic, yung kanilang 7th, set final events motion, summary of events described in Revelation 12 to 22. Tapos on the 7th trumpet dito kay kay Thea, time of the end when the mystery of God is accomplished. So it's about second coming, kapatid. Now, ipakita natin sa inyo na itong 7 trumpets, sinabi ng political ito, kapatid. Now, the good news tonight and today, when you talk about politics, integral siya, given siya sa buhay natin. From the very start, siyempre, mga tribe, mayroon talaga tinatawag nating government. Tawag niyan, politics. So, tayo, sa buhay natin, spirituality, religion, politics. Dalawa lang yan, kapatid. Na major component ng ating pagkatao. Bakit kaya kailangan magsimula doon dapat sa Jerusalem? Bakit? Sa Jerusalem. Because what transpired on AD 66 to 70, tandaan natin ito, according to history, alam natin na it was prophesied by Christ na on AD 70, yun nga sa Mount of Olives na tinanong, when shall these things be? Kasi sinabi ni Jesus, Jerusalem will be destroyed. Now, if we are going to look back at history, ang destruction of Jerusalem, kasi napaka-ano nila doon, kapatid, tensyonado. Kaya kay Vespasian ba yun, yung emperor na anak niya si Titus, kapatid, na nag-declare sila kasi yung puntahan ang Judah, puntahan ang Jerusalem, the province of Judea, puntahan. With the intention, kasi dito, ang Roman Empire, kapatid, ay gustong i-accommodate, gustong magpa-accommodate. Recognize nila na gifted itong mga Israelites. Pero sa Israelites, kapatid, napakagulo na mga Saturday keepers ito sila. Nahati, may liberal, may traditional, may mga conservative. Kaya ito yung Pharisees, Sadducees, mayroon pang Essenes,
Tapos mayroon pa itong mga zealot, yung tinatawag, the fourth group, yung zealots. Mayroon pa nga yung isang grupo dyan sa kanila na mga grupo kapatid. Marami silang group doon na kanya-kanya silang struggle. Now, while the Roman Empire, mayroon silang mga kasangkapan na mga Hudiyo rin na nagmamanage ng Judean province under the Roman Empire. Kaya sila, yung compromise, ito naman, isang grupo ay ayaw nila. Talagang nagpatayan niya yan sila. Nagpatayan yung mga Israelites na yan. Kanya-kanya sila ng pagpatayo ng kanilang mga belief, kapatid. Yung isa, ayaw talaga kahit kunti na compromise sa Roman Empire. Kailangan, hindi tayo. Kung sino man ang sasang-ayon, patayin nila. Pinapatay nila kanilang kasamahan na mga Hudiyo rin. Kaya dito nakikita na yung nangyari, alam mo nung nangyari yung AD 70 na destruction, that is the worst ever destructive na mismo nga si Titus, sabi niya, parang nawalan ng Diyos ang mga tao. Kasi napaka-cruel at brutal na pagpatay. Around more than 1 million ang pinatay ng mga Hudiyo at that time. Saturday keeper sila, ha? Saturday keeper. Sabadista. Sabbath keeper sila. More than 1 million. Ang nabihag, ang naprison niya na naging alipin, mga 900,100 plus na mga Hudiyo in AD 70. Nagsimula yung first nila niyan AD 67. No? Nang si Celsius ang pumunta. Kasi ang intention lang talaga ng Roman Empire ay itayo yung insignia nila na isubscribe naman ninyo kami, na kami ang ruling kingdom, na we have a king. Itong mga kapatid, itong mga Hudiyo, ayaw nila ng king. Yung isang grupo, yung mga the zealots, ayaw nila ng king, kapatid. Pag ganyan, patay talaga sila, patay. Kaya nang pinunta ng Celsius, at doon, muntika talaga nagkagira sila. Pero one of the amazing wonders of world history, si Celsius at ang kanyang mga sundalo, at the verge of defeating the Israelites, nasa bingit ng kamatayan ng mga Israelites, kapatid, kasi wala na silang makain sa loob, na corner na sila, na pinutulan na sila ng water supply. Umatras si mga sundalo ni Celsius, at si Celsius, at sabi nga ni Josephus, mababasa nyo yan sa libro ni God Cares ni yung libro dyan sa ating church. Wait, bakit tayo umatras? Sabi ni Celsius, bakit kayo umatras? And it was a question in history. Bakit nangyari yung ganun? Ininterpret yun ng mga Hudiyo na nasa kanila pa ang Panginoon. They were thinking na nasa kanila pa ang Panginoon, kapatid. In fact, nandoon na yung instruction na you have to leave the city because the Jerusalem will be destroyed. In the span of 3 years, yung naka-exit lang doon, sila yung naligtas. But those who remain and still believe that Christ was with them, they were singing in the church, they were doing ministries, everything was there intact sa kanila. Kasi institutional sila eh. Institutional sila. And that was what happened, kapatid. Kaya itong 7 trumpet, ang original niya, kapatid, kung titingnan natin ang original interpretations, nagsimula kang 1830 kang William Miller. Yan. So, ang sinulat niya according to the prophetic faith of our fathers. Yung trumpet 1 niya, barbaric, Alaric, Visigoth, judgment on apostate Western. Ulunan doon nga ang focus kasi during this time, Roman Empire ang naghari. Tandaan natin, it was a political proclamation to siege Jerusalem. It was a political instruction. It was a political mandate. Okay? It was a political proclamation that Titus, from his father's instruction as the emperor, has to go to Jerusalem
so that the people of Jerusalem will recognize him as king. My friend, Pulitika. Kaya dapat talaga intindihin ito natin ngayon in growing in grace with due respect, my beloved friends, with due respect sa ating mga bagong scholars, sa ating scholars of our generations. Scholars. Pero i-arrange natin, kapatid. So from 1830, dito, now down here, 1840, si Josiah's Lex. 1844, 1875, Adventist pioneers, si Bates, si James, si White, si Hiram. Ito ang kanilang mga talagang interpretation. Ito nakayelo. Barbarians. Pagdating sa fifth trumpet talaga, Muslim talaga, Islam. Tapos sixth trumpet, Ottoman. Kasi siyempre, cruel ang killing nila eh. When you talk about physical na lang talaga na war, na ma-limit ka talaga doon sa political brutalities. Pag hindi mo i-consider ang spiritual brutalities, kapatid. Hindi mo i-consider. But the intention of the seventh trumpet is exactly political and spiritual, because why Christ has to deliver to us the political aspects, the political dynamics, para ibigay sa atin yung kanyang mga epekto sa ating spiritual life. At saka sa spiritual movement ng mga anak ng Diyos. Okay? So makikita nyo dyan marami ito sila kapatid. So, ito pa mga writers, napakaraming writers yan, no? Napakaraming writers yan. So, di na kailangan nyo basahin pa, daming libro babasahin nyo, no? Marami kayong libro babasahin yan. Ito si Edson, si G.N. Andrews, ito, mga dating mga editor, Samuel Rhodes, si Otis, si Nicole, si Hiram, si Kay, si Cottrell, si Merritt, Cornell, G.H. Wagoner, si Latborough, si Haskell, G.H. Bell, Uriah Smith. Pagdating sa 1897, si Uriah Smith na, Thought on Revelation. Siya ang sumulat na naging foundation ng ating mga kapatid. Okay? Siya ang siya yung sumulat kapatid. So makikita natin ngayon, okay, na ating survey pag-survey sa mga libro tungkol sa seven trumpet, no? So makikita mo from 1929 si Taylor Barch sa libro niya Bible Lessons, the Book of Revelation. Barbarian. Tapos Islam, tapos Eastern Christianity na ito. Eastern Christianity, the Second Coming. Okay? Pagdating sa 1951, lumabas si R.F. Cottrell, The Prophecies of Daniel and Revelation. So, ganun din sila. Barbarians. Okay. Tapos, Islam. So, dalawa talaga. Siyempre, dalawa yung major component ng planet Earth, na political thoughts, political, religious power. No? Yan. Ang sunod niyan, kapatid, ay 1953, si Roy Alan Anderson. Unfolding of Revelation. Barbarians, Islam. Halos parehas lang, kapatid. Kunting pagbabago rin dito, kapatid. Sa 1955, si G.M. Price, The Greatest of the Prophets, Revelation. Ganda. So, barbarians. Pero pagdating na ngayon sa ating generation, 1957, 1989, dito na si Francis Nichols, si Henry Faraday, yan. Is the Bible commentary, barbarians. Yan. Now, here comes now, yan ang table 1, dito tayo sa table 2. Sa table 2, kapatid, ito na ang 1949 si Edwin Field. 1949 pala siya, kapatid. Nagbago na ang first trumpet niya. Ang first trumpet niya, ito na ang first trumpet. Imperial Rome, destroying of Jerusalem. 60 to 130 AD. Yung time frame. Pagdating niya, ang barbarian, second trumpet na. Ang third trumpet niya, early Middle Ages. Ang fourth trumpet niya, Dark Ages. Ang fifth trumpet niya, Islam din. So, parehas. Yan. Parehas lang. So, ito so, ano na lang ito yung summary. Summary na. Matagal kung binasa, matagal. Matagal binasa ito, kapatid. No? Pag mag-survey ka ng lahat ng libro ng Adventist, marami kang babasahing oras. Marami.
So, dito na tayo kapatid. Pagdating kay, Pagdating kay 1949, ito, 1949. Yan. Si Edwin Field. Ang kanyang Imperial Rome Destruction sa Jerusalem. Parehas, bago na. Ito, nawala. Oh, yoy. Wala kong battery siguro to. Wala. Nawala yung battery ng aking laptop. Tingnan natin kapatid ha. Sandali lang. So, makikita natin kapatid ha, na yung growing in grace. Ang importante dito, huwag na tayong hanapin na nagkami. Walang pagkakamali dito kapatid ha. Walang pagkakamali ang napag-usapan dito kapatid. Wala. Okay? Walang pagkakamali ang nangyari dito. Na growing in grace lang tayo kapatid. Ibig sabihin, kailangan talaga natin yung pagsasabi ng Reformation, change of ideas, concept, belief. Applicable talaga yung ibig sabihin kapatid. Applicable talaga yan. Kung bakit nangyari ang ganito kapatid. No? Applicable. Yan. Lumabas na. Yon. Ito na. Kapatid, ha? Dito na tayo sa 2002. Lumabas ang libro ni Ranko Stefanovic. So kayo sa Mountain View College, sa Theology Department, sa CPAC, dito sa AUP, i-share nyo ito sa mga estudyante, no? mga nag-aaral ng theology, no? Para di na sila mahirapan pa. Magkaroon tayo ng isang proclamation. No? So dito sa kanila, kay Ranko Stefanovic, Imperial Destruction of Jerusalem. Pagdating niya sa fall of a Western Roman Empire. Amen. So, Middle Ages. Sa kanya, apostasy of Christianity, post-Reformation, yung panglima niya. So, when you talk about panglima, siyempre may na-mention kasi na years dito. Halimbawa, sa fifth trumpet, nag-mention ng 150 years. Pagdating sa sixth trumpet, may na-mention ng prophetic time na unique na pagka-prophetic time, 391 and 15 days. Ang ganda nito kapatid. So dito, sa 2019, si Stefanovic na bago lang. Bago lang kapatid. 2019 lang, ngayong last year lang. Si Stefanovic, sa Sabbath School Quarterly, sa Goldstein, yun ang kanilang Imperial Rome, Destruction of Jerusalem. So the first trumpet started really just like the church of Ephesus or just like the first seal. And that's the most beautiful. That's the most beautiful, kapatid. Kasi pati nga, personally ako, I made to confess na I really appreciate what has transpired. So bago lang ito sila, kapatid ha, sila si Stefanovic, Goldstein, kapatid. So ngayon, pag i-arrange natin ito, although magkaiba-iba ang kanilang mga applications sa iba't ibang trumpet, but there is one common among the present scholars of our church. Present scholars of the church. Ang common ngayon kapatid ay the destructions of Jerusalem that happened in AD 70. Yun ang first trumpet. Wow! Amazing! So, bibigyan natin, looking back again, titingnan natin ito kapatid. Kung ang time frame ng Panginoon 1 to 7, at dito yung makikita natin yung paano na frame ang panahon at ang mga events, it is just smooth and academic that God is providing us an experience of growing. Ibig sabihin na kailangan talaga natin maramdaman ito. Kaya nga ako, I need to confess that previous presentations that I have, I rely on the church positioning. Siyempre, yun ang atin dyan yung barbarians. But I have to make a confession na, ba't hindi siya ma-synchronize doon sa first? Although the main issue is, this Roman Empire will not last long. Kasi yun naman ang essence from Daniel 2 na
there is no empire to last long. It is only the eternal kingdom that will last long. So the Roman Empire, talagang doon ang ni Kristo sa kay John. Kaya doon sinasabi niya yung mangyayari from the religious point of view, sa seven churches, na nag-guide sa atin kung nasaan na tayo, kapatid. Okay? Pagdating natin dyan, okay, pinakita ng Panginoon the seven seals. So arrange talaga yan, sunod-sunod na movement from the time of John to the coming of Jesus Christ. Remember, there is only one meaning where Christ have made a physical engagement to John. To deliver to John the Revelator at the island. Physically, because what he is delivering is a message intended for the closing generations to see all these events in our two eyes, that whoever, kung sino man ang makakita sa mga kaganapan na sinasabi dito, they will be the people who will be alive when Christ will appear in the clouds of heaven. Kaya ngayon, kung titingnan natin itong application ng ating mga bagong scholars, it's amazing, my friend, na yung green, no? The Imperial Rome destructions on AD, tapos the barbarian green, that's the fact, because the barbarian tribes have been existing in around 200 AD. Yung mga atake nila, pumasok na lang sila yung mga movement. Remember, these are all movements. Mga movements ito, kapatid, ng gira pamulitika, gira to become the rulers of the kingdom. So, political movements ito, kapatid. So, makikita natin yan. Pero sa atin ngayon, sa Radical Reconnections, we arrange this one based on the river, the mount, and the island. And glory to God, na makikita natin ngayon na yung seventh trumpet, which ito yung nangyayari, kapatid. Yan. Dito natin makikita na kung ang sinasabi ng mga scholars natin ngayon sa Andrews University o sa Biblical Research o lahat sila na the first trumpet sounds the destruction of Jerusalem in AD 66 to AD 70 kasi 67 yung unang gera ng Roman Empire with the Jewish, no? 67. Tapos doon yung total destruction sa 70. Grabe yung kasaysayan dyan. So, therefore, kung political ito na dynamics, kaya ipinahiwatig sa atin ng Panginoon kung ano ang papel ng politika sa ending, sa closing ng story of redemption. In which, yun ang pinaka-crucial. Kaya nga, ang seventh trumpet, the final events or the closing events, where ito, ang seventh trumpet, pagkatapos nitong seventh trumpet, dinescribe niya ang closing events, na kasi ang seventh trumpet dito, kapatid, nandun mababasa natin yan sa chapter 11 na. Kasi ang seventh trumpet, nagsimula sa chapter 8, chapter 9, tapos in-insert ang chapter 10 na itinatag doon ang isang church, ang church na nag-keep ng Sabbath, itinatag yan. Tapos pagka chapter 11, doon sumunod na yung last na mga trumpet, the wood trumpet. Okay? On the 7th, yun na. After the 7th, chapter 12 na ito. Pag chapter 12 na, 13, 14, 15, 16, ito na yung last movement, kapatid. Ito na yung last movement ng ating generations. Kaya napakaganda ang pagka-arrange ng Panginoon. Kung ang first trumpet, destruction of Jerusalem, therefore the second trumpet is the fall of, this is the start and the movement where Roman Empire at the western part will be totally be destroyed. Matanggalan na sila ng kapangyarihan. Kasi ang nag-rule sa planet Earth is Roman Empire. Pero dito, kapatid, inatake siya ng barbarians, kapatid. Dito rin na isang bisis, according to history, grabe ang pag-atake ng barbarians. Nang papasok na sila sa Italy, sa Roma, the Bishop of Rome ay kinausap yung isang I forgot the name, pero I just review it, no? Yung grabe ka brutal na invader ng Rome.
Grabe ang pinatay niya, kapatid. Wala siyang sinasanto. Walang sinasanto, kapatid. Pero nang pumunta doon, nang naka-exit si Leo, Pope Leo the First, nang naka-exit siya sa brutalities na yon, pumunta siya doon, he met the invading king. Nakipagkita siya. And according to history, binigyan niya ng katakot-takot na kayamanan. Secretly, kinakatakot-takot na kayamanan binigay to protect the king of being bribed. Sa nangyari, kapatid, sa tingin ng marami, it was a miraculous power of Pope Leo. Bakit ganun siya ka-power na hindi siya ginalaw at preserve pa ang church, no? Preserve pa ang church na hindi ginalaw. Actually, that was the start, kapatid, ng nagsimula ang papacy, kapatid. Kaya dito makikita mo, no, from 300 dito sa second trumpet, dito na, kapatid, sa third trumpet na 538, doon na nagsimula yung rule, yung power ng influence ng little horn. Dito na natin makikita yan. Kaya during this time, as time progresses, the fourth trumpet, ito na yung Dark Ages. Sa Dark Ages, kapatid, 538 to 1517, doon na nagsimula yung Protestantism, kapatid. Dito na rin yung tinatawag na rin sa side sa trumpet na political dynamics. Sa fifth, kapatid, dito yung 150 years na inalot ng langit para ibigay sa Ottoman Empire ang 150 years na rulership sa eastern part of planet Earth. Kasi sa western part, yun ang little horn, the Roman Catholic Church. So it's a church that, na nangingibabaw. Nawasak ang Roman Empire, dalawa ang lumabas. The Roman Catholic Church and Islam. Kaya nga, yun ang nangyari, kapatid, na natalo, eventually, nawala na ang Roman Empire at lumabas na ang dalawang makapangyarihan sa mundo. Kaya ang ating kalendaryo ngayon, dalawa ang ating mga pista. Pista ng Muslims, at pista ng Roman Catholic Church. So yan ang mga major development, kapatid. At pagdating sa sixth trumpet, ito na yung time of the end. No? Time of the end na nag-start sa 1798. So 1798, yun ang time of the sixth trumpet. Kaya that is also in correlation with all the seven trumpets, the seven churches, and the seven seals. So napakalinaw, kapatid, ng arrangement ng Panginoon na hindi tayo mawala na ang religious, political dynamics ng planet Earth from the time of John the Revelator at the island of Patmos to our present time, 2020, has all been arranged chronologically in a progressive movement para makikita natin sa dalawa nating mata kung saan tayo nakatayo ngayon. So, mabilis, no? Mabilis. Pero huwag ninyo lang guluhin ang sarili nyo. Yung arrangement ng Panginoon na ginawa niya ito, kapatid, yung progressive proclamation natin. Ang importante na nakikita natin na these are all truths. Mga tinatawag ito self-evident na katotohanan sa ating generations. So ang nakaganda nito, kapatid, makikita nyo dyan na Rome, the destruction of Jerusalem, the fall of the Western Roman Empire, the early Middle Ages yan, the Christian apostasy na, then the Dark Ages, then the Islam Turks, the period of yung tinatawag nating the fall of the Eastern Roman Empire. Yan ang pagkabagsak nila sa panahon na yan. Then after that, yung the time of the end, 1798, dito rin, kahilira lang yan, kapatid. Kaya nga, frame time, 127, 127. So, matapos itong ninarrate ng Panginoon, yung political at religious, para makuha natin na sa ating buhay ngayon sa 2020, ano ang relasyon sa movement ng political at religious dynamics
na dapat nating titingnan para hindi tayo madadali at ma-defile at ma-fornicate ni Satanas. Kaya mga kapatid, no, makikita natin talaga napakagandang pagka-arrange ng Panginoon, frame of time, the 7 churches, di ba? Then the 7 seals, 1 to 7 seals, and the 7 trumpets. So, what a beautiful arrangement of Jesus Christ. And it's grace. Grasya ito. Kasi sa literary constructions, in-establish ni Kristo para hindi tayo mawala sa ating mga interpretations. Alam ng Panginoon na maraming misapplications na gagawin. Siyempre nandyan si Satanas na magsulsul sa mga tao na ganito, na hindi makikita. Kaya nga, kailangan ngayon na hawakan, alamin kung ano ang sinabi ni Kristo. Pisikal niyang pinuntahan si Daniel na sinabi niya kay Daniel, ito ang mangyari sa aking pagdating. So, apocalyptic. Ito rin sinabi niya, sagot niya sa tanong ng mga 4 na disipulo, mga kaganapan sa kanyang pagdating. Ito rin. So, parehas lang sa sinabi niya sa Daniel 8, sa river, sa mount, sa river, at sa island ngayon. So, makikita mo, ang napakaganda pa sa atin ngayon, sa Book of Revelation, hindi tayo mawala. Kasi may numero, 1 to 7. So, definite siya. Pag ito ang 6, ito ang 6. Ito ang panahon ng 6. Ito ang panahon ng 5. Ito ang panahon ng 7. So, what a privilege na ipinagkaloob ng langit sa atin. So, titingnan natin kapatid na just a summary of it, the chapter 8 and 9 and 11 provided the details of political events surrounding the disintegration of Roman Empire as previously presented by Prophet Daniel. Diba? Siyempre, yung little horn ang yung maghari muli. One fascinating and extremely thrilling about this vision is the exactness of its description to places, time, and persons. Dinescribe talaga yung lugar, yung time. Halimbawa, sa mga Muslims, hindi talaga magkamali yung Muslims, the Islam, the Turks, the Saracens, ang tawag sa kanila noon. 150 years lang talaga sila. Nang sinalakay nga nila yung after the 150 years, nag-attend pa sila ron, wala, natalo na sila. Kasi 150 years lang ang kanilang limitations. Another significant, kasi sa chapter 9 yan, verse 10. Dalawang beses mention yan eh. Kaya sinabi nga dito, kapatid, sa ating, yung Western Roman Empire, Eastern Roman Empire, yun ang sinabi ni Kristo kay dyan, mawala yan. Pero may lalabas na dalawa. The little horn on the Western Roman Empire and the Saracens on the Eastern Roman Empire. Kaya iyan ang nahati tayo ngayon sa mundo, kapatid. So makikita natin 150 years yan. So nagsimula ang Saracens ng 1299 at 1 plus 150, so it will be total of 449 kapatid. So dito natin maintindihan na while papacy was developing in the West and exalting its system of salvation by works. So, siyempre, sumisibol na ang kapangyarihan. Little horn, sumisibol siya. Pero mayroon siyang teachings, salvation by works. This new religion was doing the same, rejecting with contempt the atoning blood of Jesus Christ. Twice in chapter 9, verse 5 and 10, tungkol naman ito sa Saracens, mention is made of the 150 years length of time allotted to Saracens, during which they were to do tormenting. Siyempre, atake nila, grabe pang atake nila, nakapula sila. So, it describes really, kasi malakihang kaganapan ito sa planet Earth. Malakihang kaganapan ito, kapatid. So dito, yung Ottoman who founded the Ottoman Empire, he invaded Nicomedia on July 27, 1299, according to historian Gibbon, who says it was on the 27th of July in the year 1299 of the Christian era that Ottoman first invaded the territory of Nicomedia. Tandanan mo kapatid ha, movement ito ha, movement ito. Napaloob lang sila sa nag-interlock man ang time frame nila, pero inasmas na yung time existence nila covers nakapasok sila sa frame
ng time na binigay ng Panginoon. The singular accuracy of the date seems to disclose some foresight of the rapid and destructive growth of the monster. Sinong nagsabi? Si Cardinal E. Gibbons. The decline and fall of the Roman Empire. This prophecy of 150 years of tormenting ended in 1449. Thus ends the first woe. So, yun ang first woe, kapatid. Yun sa nagsimula ang Ottoman Empire, July 27. You add 1299 plus 150 years, so mag-end siya ng 1449. From 1449, papasok na tayo sa 6th trumpet, kapatid. So ito ang nakaganda. Dito lang tayo sa dulo-dulo, kapatid. Ha? Tingnan natin itong kaganapan sa sunod, kapatid. Yan. So pagpasok natin sa Revelation 9 verse 13, sinabi, and the sixth angel sounded, and I heard a voice from the four horns of the golden altar, which is before God. Tandaan nyo, kapatid, ha? Yung beauty nito. Kasi na-mention ni Kristo ang four horns of the golden altar, which is before God. Ibig sabihin, sanctuary scenario ito. Tanawin na nangyayari sa sanctuaryo. In verse 14 it says, saying to the sixth angel, which had a trumpet, loose the four angels which are bound in the great rivers Euphrates. May tanong dito. Why a sudden shift of narrative as it is the only angel given a specific voice instruction by Christ? Why from the four horn of the golden altar? Why in a sanctuary scene? Bakit, kapatid? Kasi dito sa sixth trumpet, kapatid, alam na natin na ito na rin ang panahon ng 1844 at ang judgment call ng sanctuary. Christ entered to the most holy place. When Christ ascended to heaven after his 40 days, that was the work of the holy place. Pero dito, kapatid, kita mo talaga ang movement, no? Kaya nga, maganda yung ginawa ng ating mga scholars na pumunta doon sa first, the destruction of Jerusalem. Ang ganda, no? Talagang growing in grace din ang nangyayari. No? So it is in the sixth trumpet where the biblical social science narrative testifies the validity of year-day principle. Kasi sa pangyayaring ito, kapatid, ito na ang panahon sa 1800 na ito, o 19th century, 1800, na kumikilos na ang mga, siyempre, ano na yan Reformation time na yan freedom na, aral sila ng Bible, na-discover na si William Miller na darating ng Panginoon kasi binasin niya ang one day, 1 year principle. Validity of year-day principle of biblical prophecy. Paving the way to the understanding of Christ's intercessory work in the most holy place, prompting the angel to say, time shall be no longer. So dito sa trumpet na ito, sinabi, huwag mo nang isulat. Kasi time shall be no longer. Wala na. Kasi ito na ang dynamics, yung movement na ito. Kasi sa Daniel 8, sa river, sinabi ni Kristo doon na until 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. So, senaryo talaga ng sanctuaryo. Kaya nga, the river, the mount, and the island talks about sanctuary. Sanctuary, kapatid. Ganda talaga itong river, mount, and island. Minsan, mahirap tanggapin ng mga kasamahan natin. Siyempre, ngayon lang ka daw nila narinig, pero nabasa siguro, pero hindi lang nabigyan pansin. Siyempre, nakasulat naman yan sa Bible River Ulay, di ba? Mount of Olive, Island of Patmos. Binigyan lang natin ng koneksyon sila, yung tatlo. Parang Trinity ba? 3 pillars na. So, a day for a year in Bible prophecy, sinabi, I have appointed each day for a year. Ezekiel 4:6. So, gaya ng nangyari sa 1,260 prophetic days, so 1,263 literal days. Pag sinabing unto 2,300 days, so 2,300 years. So dito may prophecy na nangyari sa verse 15.
Tandaan palagi natin ha, na 1449, yung Ottoman Empire. Pagdating sa 15, sinabi dito, and the four angels were loosed, which were prepared for an hour and a day and a month and a year, for to slay the third part of men. So, sino itong four? So, identify itong four angels loose. Ito yung mga Turks, mga Sultanate of Aleppo, the Iconium, Damascus, and Baghdad. Now, these are the reality, no? The Turks, known as the Ottoman Empire, had come upon the scene July 27, 1449. Take note, kung bibigyan natin ito ng pansin, an hour, and a day, and a month, and a year. Ito lang ang prophecy sa Bibliya ng butal, kapatid. Hindi, 1,260, talagang round off siya. 2,300, round off. 70, round off siya. Kapatid. Pero ito, kapatid, butal. Pag sinabi natin 1 hour, so kung 1 day, 1 year, so pwede mong makompute na yan. Na 24 hours a day of 360 days, so 1 hour is equivalent to 15 days. Pag 1 day is 1 year. Pag 1 month, 30 days, so 30 years. So 1 year, 360 or 360 years. Itutal natin yan, kapatid, na sinabi ni Kristo kay John sa island of Patmos, an hour, a day, a month, and a year, for to slay the third part of men. Pag i-compute mo yung, kapatid, yun na ang limitation niya. Mututal siya ng 391 years and 15 days. So dito ngayon ang mga theologians, medyo hesitant sila. Kasi paano kaya mangyari yun? So dahil sa prophecy na yan, kapatid, okay, pag i-add mo ang 15 days, kung ang record sa history, okay, kaya hindi naman mabura yun, may record man sa history na ang Eastern Roman Empire, okay, na hinawakan ng Ottoman Empire. Nagsimula sila ng July 27, 1449. May pizza, may buwan. Kung idagdag mo ang 15 days at 391 years, ang resulta niyan, August 11, 1840. Grabe ka-specific ito, kapatid. Napaka-specific itong trumpeta na ito. So dito natin makikita, mga kapatid, na ang nangyayari. So at the end of 391 and 15 days, Turkey's independence would cease. Ibig sabihin, maputol na, kapatid. Maputol na yung kanilang kapangyarihan. From July 27, 1449 to August 11, 40 lang ang kanilang years na kanilang pag-rule, kapatid. Ha? Grabe, no? Paano kaya mangyari ito? Ito ang history, kapatid. Ito ang napakaganda. Sinubaybayan ito nila? Sa lahat ng mga scholars during this time, kasi nagsimula, kapatid, ang prophecy ni William Miller na darating si Kristo ng 1844. So, trinace nila itong history tungkol dito sa Revelation 9 verse 15. Oh, kapatid. Historical records provided us this wonderful and unmistakable fulfillment as what God had announced through His prophet. Turkey lost the war against Egypt and consequently signed a treaty, nagpirma siya ng treaty, pinadala si Rifat Bey by boat to Alexandria. Kasi matalo na siya. So, padala siya ng, kung surrender na ako, so I will sign. Na I will now be. I will cease. Turkey lost the war against Egypt. So, nagpadala siya kang Rifat Bey by boat, barko, kapatid, na boat, lansa, papunta sa Egypt, sa Alexandria. Amazingly, siyempre yung travel niyan, may mga storm, may mga dagat, o hindi natin alo yung takbo ng barko. Pero amazingly,
yung barko niya, yung lancha niya, dumating doon, kapatid, arrive on schedule, and the treaty was given to Mehemet Ali, the Pasha, the king of Egypt, the Pasha of Egypt, on August 11, 1840, perfectly fulfilling the prophecy. Ibig sabihin, nang nakita ito ng mga scholars ng iba't ibang relihiyon. Tapos si William Miller nag-interpret ng 2,300 na binasin niya sa Year D Principle. Nag-iyakan sila sa tuwa, kapatid. Katoliko, Baptist, Methodist, Pentecostals, talagang Jehovah's Witness. Grabe, kapatid, nag-iyakan sila sa tuwa na ito na. Mga businessman, talagang iniwanan nila ang kanilang mga kinabisihan, kapatid, at sumali sila sa proclamation. Kaya nga, during the time, sinabi siya ng ito, chapter 9 ito, pagdating sa 10, sinabi ni Kristo, matamis sa bibig, mapait sa sikmura. Kasi ito yung movement, kapatid, na resulta ito sa kaganapan. So, napaka-advance ni Kristo. Mga 2,000 years ago, sinabi niya sa island of Patmos, na ito ang mangyari. Less than 2,000 years. Less than 2,000 kasi 1840 ito. Lo and behold, mga kapatid, tingnan mo, July 27, 14, 15 days, 390, August 11, yun ang pagdating ni Ripat Bey na binigay niya kay Alice na Pasha of Egypt. So considering this, the literary structure is intended to construe divine specification of importance. The 7 trumpets presentation was not completed in a single continuous narrative. Why this structure? Kasi ang 6 trumpet, kapatid, hindi siya tinapos agad. Para isunod ang 7 trumpet patunugin. In between 6 trumpet and the 7 trumpet, ipinasok ng Panginoon yung kaganapan na matamis sa bibig at mapait sa sikmura. Wow! There is a short period of time between the ending of the 6th trumpet and the sounding of the 7th. Kaya ang tawag niyan interlude. Yung interlude na ito, kapatid, ito rin yung nangyari sa 6th and 7th seal. Anong nangyari sa 6th and 7th seal? Who shall be able to stand? Sino lang ang makatayo niyan? Sinagot ng Panginoon, the 7th chapter of the book of Revelation. Ano yun? The 144,000, kapatid. Sino pala? Saan huhugutin yung 144,000? Saan natin sila mahagilap? Sila yung mga sumusunod sa kay Kristo, who follows the Lamb wherever he goes. Kasi siyempre yung Lamb ang nagbukas. Sinusundan nila yung Lamb, gaya sa atin ngayon, na sinusunod nyo yung series na ito. Nagsakripisyo kayo ng oras para manood lang. Yung isa sa inyo, madaling araw pa, nagmamadali para makisama sa ating pag-aaral. Para maramdaman natin yung dapat radical reconnection. Disconnected tayo for several years, hundreds of years na disconnected tayo kung ano-ano na lang ating mga interpretation. Now, between 6 and 7 trumpet, dito itinatag ng langit, kapatid, yung isang iglesia, the church, that based their existence on a sanctuary principle, on a sanctuary message, in which the sanctuary talks about the grace and the righteousness of Jesus Christ. That Christ alone is the one that intercedes. He is the high priest. He is the intercessor. He is the mediator. No one else can intercede except Christ alone. Yung kanyang intercession, mediatorship, ay alam natin na salungatin ito kasi may power din ang kaaway niya.
Kaya napakabait ng langit para sa atin ngayon. The assurance, the surety of the movement of political events from the time of John to our present time. The time of the 7 seals up to our time. The 7 churches from the Ephesus to the Laodicea. So napakaganda, taimtimin, na napakasarap ng mensahe ng langit para sa atin, kapatid. So this short period of time and its divinely designated events is so vital for anyone to understand God's timetable. Anong timetable niya? Sanctuary activism. Ano yung sanctuary activism? Christ entered to the holy place and Christ will enter to the most holy place once a year. Ang tawag niyan, the Day of Atonement, Yom Kippur. No. When he gets into the Yom Kippur, when he gets out, that's the end. That's the end, my friend. Kaya dito natin makikita na yung establishment of the Seventh-day Adventist Church to finally proclaim God's warning message and His final dealing to mankind. So malinaw yan, kapatid, kung bakit ka itinatag. Hindi ka itinatag para kung ano lang ang i-proclaim mo. I-proclaim natin na si Kristo ay darating at ang grasya niya, ang kanyang katuwiran, yun lang ang dapat nating pwedeng sandalan. So finally proclaim God's warning message and His final dealing to mankind. It is during this short period of time that the events of Revelation chapter 10 were accomplished. A time which the book of prophecy related to the last days was opened for the understanding of men, particularly the little book of Daniel. Ano yung little book of Daniel? Yun nga, the river, the mount, and the island. Kasi ang Revelation is only, kaya ang sinabi ni Ellen White, study the book of Revelation in connection with Daniel. So pag sinabi ni Ellen White, hanapin agad natin, saan si Kristo kaya nakipag-usap ng physical? Sa Daniel to, hindi. Vision yon. Sa gabi. Ang gabi, 2 and 7. Sa Daniel 8 river, araw yun binigay. Gising si Daniel sa Ulay River, kapatid. Marami din mga hindi alam na si Kristo ay bumaba. He was not Jesus at that time. Sa Revelation din, hindi nila alam na si Kristo pala bumaba. Para lang i-engage kay John. Dapat ma-open tayo na yung engagement niya physical kasi ang mensahe niya, physical niya, na makikita natin yung sinasabi niya. Dahil makikita natin, sinabi niya, kayo nakakakita, kayo ang sasalubong sa aking buhay. Hindi kayo mamatay. You will be preserved. Hindi kayo mamatay ng COVID-19. Hindi kayo mamatay ng COVID-20 kung ano pang pangalan nila ng mga COVID na yan, ng mga virus na yan. Because God is going to preserve us at this time. Napakaikli na lang ng panahon, kapatid. Napakaikli ng panahon. We have a God who is preserving us. Kasi may promise nga siya eh. Kaya nga sinabi niya, sealing siya. So this literary structure na ating nakikita ngayong gabi. Kaya itong ating revelation, hindi ito yung usual na revelation seminar. No? Talagang himay-himayin ba yung beauty niya? Kasi that would be fair. That would be just and fair to deliver Christ's message on the island of Patmos by not having other books, just simply the book of Revelation and the truth that stands with itself. This literary structure is purposely designed to give a special provision of emphasis of His last and final phase of intercessory work. So, emphasize natin yan na wala nang 1,000 years of peace. Wala na. Darating na si Kristo, kapatid. So, yan mababasa natin. Chapter 1 yan, Revelation interlude yan. Diba? Kayo na lang mag-review yan. No? Kasi yung little book na yan. No? Little book open and he set his right foot. Then you can read that one. That's chapter 10. Chapter 10 talks about the establishment of the Seventh-day Adventist Church. Okay? Kaya nga, sinabi dyan, and when the 7 thunders had uttered the voices, I was about to write. And I heard a voice from heaven saying unto me, Sell! So isusulat sana ni John. Sabi ng angel, Sell up those things which the 7 thunders uttered. And write them not. Huwag mo nang isulat yan. Because time shall be no longer. Diba? Huwag mo nang isulat yan eh. Kasi wala na. Tatayo na ang salita ng Panginoon. Yan. Tatayo na siya.
In verse 6 it says, and swear by him that liveth forever and ever, who created heaven and the things that therein are, and the earth and the things that therein are, and the sea, the things that are therein, that there should be time no longer. Wala na. Time shall be no longer, my friend. Give your life to Christ now. All. But in those days of the voice of the seventh angel, when he shall begin to sound. Yan. When the seventh angel begin to sound, the mystery of God should be finished, as he hath declared to his servant the prophets. Kaya the seventh trumpet, from the seventh trumpet, ito na ang mga kaganapan. Kaya sa chapter 12, dito tayo inintroduce, kapatid. Kasi sa chapter 11 dyan, makikita mo na dyan yung, yung mga verses na binigay ng Panginoon sa atin. No? Chapter 11. Kayo na lang mag-review niyan sa chapter 11, because there was a reed like unto a rod. Measure the temple. So ibig sabihin, measure means count the movement. Count the movement ba? Kung nasaan na tayo sa movement ng sanctuary. Yung sinasabi niya, measure the temple and the worshippers therein. Chapter 11 verse 1. So dito natin maintindihan ngayong gabi, kapatid. Okay? Na ang story of redemption na ipinagkaloob ng langit sa atin ngayon. No? It's frame in time. No? Kita mo yan, kahit anong gagawin natin, nasa panahon na tayo ng seventh church. So, 7 churches, Laodicea. Kaya nga ang warning, Elijah ka, you warned the church. Yan ang ibig sabihin. Because by the time you were established, you warned the world. Palagi ka mag-warn sa world, pero yung sarili mo, pamilya mo, hindi mo na warningan. Kawawa naman, kapatid. No? So here we are now, after the 7 seals, no? Chapter 6. Diba? Chapter 6 yan, ang 7 seals. Between 6 and 7, the 144,000. Chapter 7, chapter 7, the 144,000. Then, the opening of the 7th seal, chapter 8. Then, 8 and 9, doon, binigay ng Panginoon yung sounding of the first 2, second, third, fourth, fifth trumpet, 6th trumpet, and in between the 6th and the 7th trumpet, binigay ng Panginoon yung establishment ng church na mag-proclaim ng mensahe, kasi panahon na, kasi si Kristo nasa most holy place na. 1844. From 1844, 1863, na-establish, you are to proclaim the coming of the Lamb. Coming of the Lamb. Respeto naman natin yung coming of the Lamb. Siya ang nagbukas ng 7 seals. Siya rin ang nagsabi, the Lamb is come. Kaya may earthquake sa 1755. Simula noong earthquake, omens. Yung ang tawag dyan, omens. Sinabi ni Kristo, omens na yan. Mga omens ba, mga hindi magandang kaganapan sa planet Earth. Kaya pagdating sa 7th trumpet, the last dyan, mga woo na yan, woo to the inhabitants of the earth, woo na yan sa mga tao, sa spirituality natin. Kasi nandoon na yung, grabe na yung ginawa ng kaaway. Kasi dito na, ginagawa ni Satanas, yung kanyang transform as an angel of light. Sipin mo yan. Na pumurma talaga siya, sa panahon ng Reformation, sa panahon ng nagtayuan ng mga iglesia, nagtayuan ng mga tao sa kanilang excitement, sa freedom of religion, nagtayuan naman, ay kayo ang tama yun, i-proclaim nyo na kayo ang tamang church. I-proclaim nyo, kaya pag nag-sermon, ito ang church. Instead na i-proclaim si Kristo para makita ang kanyang mga anak, yung mga anak niya, na yun ang church. People that abides, that obey in Christ's word. Sila yung sumusunod sa sinasabi ng Ama na si Hiyuba. Kaya isaksi mo ang salita ni Hiyuba. Kasi yung mga sinasalita ni Hiyuba, yun na ang daan na linakaran ng ating mga patriarka. Yun na ang daan na linakaran nila. Kaya sila naging may katuwiran kay Kristo. Yun na ang dating daan. Kaya nga yun ang tamang daan na lalakaran ng mga nabuhay muli, yung born again in Christ.
Bakit kaya nabuhay? Kasi may Pentecostes, may Holy Spirit na nagtulong. Sinabi ni Kristo, I will send you a comforter. Yun sa books of Acts, kaya nga, ang importante, maintindihan yung mensahe. Kaya yun ang outpouring of the latter rain, maintindihan ang mensahe. Gaya doon sa upper room. No? Upper room, naintindihan ba yung mensahe ni Kristo? Na yung mga disipulo, kahit ordinaryo sila, ang sabihin, they can speak, understood in many languages. Languages is thus the transmitting line to communicate a message of redemption. That is important. It is being understood. Maintindihan. So sa ating generation, kailangan maintindihan. Kaya nga ang sealing, settling into the truth intellectually and spiritually. So there is a necessity that people will understand. So when you communicate the message, kailangan kang maintindihan. Pero kung nagsasabi ka ngayon na hindi ka maintindihan, hindi mo na i-deliver sa kanila yung global aspects, yung global ecumenism, yung ecumenical, religious pluralism, hindi mo na ma-share sa kanila, kaya natili ka pa doon, kung kailan pa namin hindi ka na nakapag-bless, kahit ba with your good intentions, sabi pa ni Lindsay White, you become obstacle to the right message of the right time. Kaya yan ang napakasaklap. Gaya sa Israel on the first Advent. Napakasaklap na katotohanan, kapatid. No? So ngayong gabi, ay muni-munihin natin ito ngayon. No? Na papasok na tayo sa chapter 12 kasi chapter 11 na yung the sounding of the seventh trumpet. Di ba? Chapter 11 na yan. Then we go now to chapter 12. From chapter 12, kasi naplasta na ni Kristo ito, political, social, religious events. Plastado na. So, sinumarize na ngayon ang kilos ni Satanas. Ito na kasi ang closing sa chapter 12. Dito na, chapter 12 na tayo. Dito na, binigay na ni Kristo kay John yung totality, kung saan nagsimula siya, kung ano ang kanyang gagawin sa dulo. Kompleto na. Sa chapter 12, napakaganda yung chapter 12 na yan, kapatid. Kaganda niya. And he cast out water. Maraming mga theologians ang nahirapan dyan. No? Kaya magandang maintindihan. Share nyo ito na makinig. Iyakan nyo naman sila para makinig, manood. Huwag na kayong simple lang na invite mo lang. Talagang panalangin mo. Kung kaibigan mo siyang tunay, iyakan mo siya na. Without the river, the mount, and the island, we will all be defiled and fornicated. Kasi yung movement ng fornication, yung movement ng defiling is so powerful. It's just like a flood that will carry you. Wala ka talaga. Without Christ, you are nothing. Without Christ's words on the river and the mount, you will all be carried by the flood. And we have to be bold enough, just like Elijah. Pag sinabi lang niya, there will be no more rain. Yun naman ang sinabi niya. There will be no more. You cannot survive with the defiling movement. You have to express it, my friend. No? Ito na tayo sa closing na yan. Kasi po, 13, 14, 15. Pagdating natin sa 13, napakaganda niyan. Siyempre, political and religious na yan Kinumbine na itong 7 churches, 7 seals, at 7 trumpet. Kinumbine na yan dito, kapatid, sa mga tinatawag nating global dynamism. Kasi global na ito. Ito naman, global naman itong 7 churches, 7 seals, 7 trumpets, this is global. Pero dito na sa closing natin makikita. Kasi ang engagement talaga, all nations na. Dito na all nations. Kasi gumagamit na dito ng all nations deceive. What a beautiful God that we have. An amazing grace. Ito ay grasya, kapatid. Pag sinabi natin na grasya, ibig sabihin, lahat ay makinabang. Pati nga ang mga scholars, nakinabang Nakinabang sila. Siyempre, tingnan mo. Yung kanilang interpretation. Talagang, papalo, susunod ka talaga doon sa frame of time. Na itong 7 last plagues, doon na yan, sa dulo na yan kasi
ano na yan. Hindi na yan para sa, wala na, close of provision na dyan eh. Wala na dyan eh. The 7 last plagues. So, titingnan natin itong 12, 13, 14, kasi itong 3 angels messages, the most misunderstood by 90% of the Adventists around the world. Really? Of course. Tanungin mo, anong 3 angels message? Ano yung fall of Babylon? Eh, di ba ang Babylon ay bagsak na? From the very start, fallen naman yan. Bakit sinasabi pa, Babylon is fallen, is fallen? Aha. Tama lang ba yun na ang lahat ng religion? Eh, paano yung Muslim na hindi naman yan Sunday keeping yan, Friday naman yan? Ano yung mga atheist dyan na hindi na gano'n? Ano yung iniinom nila na galing dito sa Little Horn? Yun ang dapat nating makikita. Na yung iniinom ay powerful. Kasi pati sa Badista umiinom. Iniinom. Talaga. Ha? Ganun ba? Oh, of course. Kasi ang trabaho ni Satanas, madali lang. Defiling lang ang kanyang trabaho. Defiling and fornicating. Ganun lang kasimple ang kanyang galaw. Shall we bow our heads for prayer? Gracious, loving Father Heaven, we thank you so much for the time. Sa mga kapatiran, sa mga kaluluwa na iyong hinimok upang panghawakan ang pang-araw-araw na kaganapan sapagkat araw-araw naming nakikita ang iyong kamay, ang iyong galaw sa pagliligtas sa aming buhay. Nabuhay ang iyong mga salita sa mga kaganapan sa aming kalagitnaan. Thank you for healing all of us from all forms of maladies, diseases, physically and spiritually. Thank you. God bless the General Conference, Ted Wilson, and the rest of the leaders of these churches. Help them, Heavenly Father. Give them dreams and visions. And help those people who are committed to proclaim, especially our brothers in America, sisters in America right now. They are there because God appointed them to engage the message with the people right there. Thank you for answering our prayers. In Christ's name we pray. Amen.